ako sa ay ang bundayan. Nabilang at bakal bisita, nag-aat ng manirang ikagala. May nakupos ng may sinsiyo pa, may pinutong tayo ng kapabusan. Para kita ay nasayaw na bisita. Maupay ang mamustura ay naupayhan na ala na kita ay nasayaw na bisita. Maupay ang mamustura ay nagkakalupan at warna. This is Ibabat Township. This is Ibabat Township 2023. Ibabat Eastern Samar. Waray TV. Subscribe. Bisita, maupay ang mamustura ay naupayhan. Ala ng sinita, may kasalaw na bisita. Maupay ang mamustura ay nagkakalupan at wala. Bisita at nabastan kung nakakagtutulong ba, pero nagtibigay pa rin talaga, kaya ikaatugin mo lang sa mga tao pinagpausa. Ay at lagas ng iba ang kurman, pagsayaw na niyahin kurat sa naglululuran na ba. Para sinita ay kasalaw na bisita. Maupay ang mamustura ay naupayhan na. Para sinita ay kasalaw na bisita. Maupay ang mamustura ay nagkakalupan at wala. Salamat na iyong upay nga pagsayaw. Nga gihapon